Kalagara mga bata, ginasal pantayanan, babiyang po yung bayang oras, karinggara tamong katekistas, king matabumpe, magrasya, orderly, ang pong solemn, a first communion, karinggara tamong grade 3 pupils, kami ganap napon. King tabumpe na po ng first communion, yan pinitang maragulang papel na rin katekista. Pangisadyado puso, kaisipan, at kapanamdaman kay anak. Bang malaos ay tindyante at akilala ni Jesus, ang karelang katanggapan, imbangan ako mo niya. Paman December 25, Pasko na, puso na rin kay anak, aming first communion na po. Ulit tutupin ng Ginoo daratang yan. In a very real way, kareng sacramentos, lalong-lalo na ting banal komunyon, mitnong kamalalan, tinggap na rin ng anak, ting katawan at daya ng Kristo. Salamat kareng katekista, aming silbing Juan Bautista, bangyalay sadyado puso, kaisipan at kaladwa, rin anak, bang kamatampalang first communion, impamananggap ng papag-welcome ng Ginoo, kaya ng puso. Medong pong maulang dami ng business, Japanese marketing, ang pong sales. Nung rin yung produkto, upisalin, through packaging and presentation. Nung yung produkto, ano yung kasanting, nung alayan kasanting ang packaging, at nung inebar ni sales ko, dingkehang salesman, kaya misali, dingkehang produkto. Nabi na sana mong kaulaga, o dangaling kang pisasali, itang mamisali, yasaya naman mamisali. Halimbawa ka rin po na yung maliyado, usually, mangilagay ng malagong dalaga. Itang malagong dalaga, biyasang tumiman, ang pong makibiro at makirayto kareng customer. Bali po, minsan inumugit ang metong na department store, kaya biyasang magtinday ng sales lady. Dinawi na po mo, kitnaan na po mo, tiro no rin ang produkto, eno'y noker ka na po, na mo sinesto, madaw sa gantong meho. Biyasang mamisali, ing sales lady ni ako. Nagan kong linuan at linuan kong agad kitang department store ito. Ngayon, nung kaya papamisali ang produkto at yung technology, ang pong strategy, ing utang tamang ngayon, makalanong may pisali, ing may mga tao. Bali po, meron na rin masakit din yung gagawa ng ating program. Itang pakilala itang bisitang pandaman. Itang kaya yung guest speaker. At nung minsan may nakilala. As narang kasakit makakapaman, bang pakilala itang guest speaker. Bali po, the best person who can introduce the guest speaker, itang pekamanamin kaya. Itang kakilala ng dini, pero ngayon ay nakilala ng pakilala mo, magkasakit ang magpakilala, kitang bisitang pandaman. Ngayon po, as namin kaulagay yung papel na ng sekretary, as namin kaulagay yung papel na ng spokesman, as namin kaulagay yung papel na ng campaign manager, as namin kaulagay yung papel na ng administrator. Huling yung front, yung makalarang ka rin tao, baglalo lang pilapit at akilala din, itang manager, ang boy ang boss. Nung yung secretary ang ipapikaya, may pikapan niya din ang direct manager o itang ang boss. Nung ngayon yung spokesman, alaw tolo din tao, kitang tunay, pakilala na. Nung ngayon itang middleman, pipataw na rin tao,
pipateno rin tao, ilailalis mo pipate-patena, at pipatena na laban king kayang boss, ang boging kayang manager. Niya binas na niya kong kaulaga, ing papel ng San Juan Bautista. Yung meging campaign manager na ning Ginoo. Bang kapamilatan kayang pamanaran, pamanising kasalanan, pamagbalik lungking Diyos, meging mayan ka rin tao, ing pamanising kasalanan, at ing pamagpamilya. O yan yung meging papel ng Juan Bautista. Sidya ang puso rin tao, sidya ang kaisipan rin tao, bang magbalik lalo ingapong Ginoo, sumisil ang kasalanan at pamilyang lalo. My dear brothers and sisters, namin po yung aral ng Ebanghelyo, namin aral ng payapag na kinatamang San Juan Bautista. As nana kong kaulagay paunang salita tungkol king metong tao. Halimbawa, may kisaway anak mo, at may pahingit yung manuyang mong babae. At yung paunang salita kaya ay yung manuyang mo, maldita yan. Biyasang magluto, libutera yan. Tabalo, kung may sadsad na nagwa ng anak mo. May pamanigit yung manuyang mo, mapali na madaya kaya. Uli na nitang paunang salita, na nitang may pakilala kaya. Pero nung itang paunang salita ng pakilala, ay tinod kang manuyang. Kaswerti mo, mayag lang pamilya. Mayag din ang babae na pangasawa ng anak mo. May pamanigit yung manuyang mo. Gaganda ka at excited na ka, baka kinala baka kauwi. Bali po, nung isa natin taong mabayad isa at yung taong mabayad pakilala na rin ang ibang tao. O hindi metong ng payapong kinatamang San Juan Bautista. Let us build up one another. Bangmayan yung pamananggap king metong at metong. Lalong-lalong nating pamilya. Ikaw yung may asawa, build up one another, karinanan you. Ikaw babae, i-build up may yung asawa mong lalaki, impulso na rin anak mo, bang milapit lalong karela. Paano kaya yung edugoy tatang iyo? Mapagaling yung opera. Nung yan naman mag-opera, ay tamaman. Namun dati ito kung mapali mo ito, paano kaya yung tatang iyo? Kaya mo sasabihin, balo yung tatang iyo, at mahal niya paano niya mapali mo ito. O nadarang, saan na kayo? Sa lubungan. May build up yung asawa ko karinanan mo. Build up, ikaw yung may asawa, build up one another. Tingharapan na rin anak yung mga pinapit na lumikya kayo at tingmetong at metong. May nalawag lubing anak mo, kang tatanda. May nalawag lubing anak mo, kang imana. I-build up may imana, i-build up may tatanda. Bangketa, pinapit na karing-karelang pengari. O, mingdag siya yung asawa mo, datang yan yung Pasko. O sabihin mo ka rin anak mo, taratang niya naman yung tatang mo. Paborin mo yung tatang. Tayo sa salubungan, patsiri na kami, ako sisindot kayo. Ulit na kanakamulangan kaya katang yung tatang yun. O rin anak dugo ko ng datang yung tatang na. Alam bulan, yan yung nagpansinan. Uli kayo may bildin-bilinda, puso na rin anak mo. Dalawang mo kang tatang na. Pero ba't siya sinabi mo, tatang yung tatang yun? Gayak tamo, o nandakan niya, siklod kayo, uman niya, kaulan niya. Mahayag niya tatang yun. Nagsakripisyo niya, itala niya ng bro. Bata mo ating masanting abiyagin, niya po ng tatang niya. Pamatulan tayo. Sikapan tamo maging masaya niya, para balikbayan na. Kaya nga nakalita, excited na ang tatang na. Uling binildak mo niya yung puso na. Kaya paratangan mo na lugod, kang tatanda. O yan yung masanting tamong gawang ngayon. Paratangan tayo lugod yung metong at metong, king metong at metong. At yung
kayo anak ang ipapatid, kakasundo, may bubuldanan, i-build up ng anak mo kaya. Para tangang may lugod, inimeto, bang pakisap niya na ikuya na. Bago mo na, niyang malati ka, babante na ang kuya mo. Kanita, dikso na kami lugod, tingin sa ikimana ang kuya mo. Ngayon may pagmatasan to. At ikuya mo, bago mo niyang anak kaya nakalalakwan, na yung mami, ko babante na ka, bakit yung manabugin po yan. Para tangang may lugod, inimetong ng kapatid. Amata sa loob ng kuya na, baka bisit-bisit na, mayang na pala yung kuya na, yan dapat pagpatasan ang ulo. At yung kaya yung pera ng may kasundo na yung anak niyo. Inasahan i-build up may kapatid, yung anak mo, yung puso ng kapatid na. At yung may mga taong mabayad ka lo, at yung kayong kaluguran o kaya yung organization, kaya lang isasabi, mabayad na lubing metong at metong, para tangan yung lubing metong at metong. Bali po, di ko man mga chi, hindi na mo ako yan imayin. Nung minsan yan, hindi na po, di sasabyan laban ka ng chi ko imayin. Idanday na kayo sasabyan na anak ko. Pero bago yun, yung chi kong mayin, ni minsan na kayang sinabi matsura na chi kong tina. Yan yung nakasabi kayo chi kong tina. Sabi ko kaya Ate Tina, paano mo? Ni minsan, alam din lang kang ati mahiling dapat kaya. Ika dapat din lang kaya, nireklamo at si mahiling. Pero paano mo kaya ati mahiling? Never, never. Ayan din niyang sinabi dapat kaya. May nahimig kaya Chico at manibat kanita. Pegi sa biyari ng Chico. Building up one another. Masalo na yung taglapan ng tao, po na